Kailangan ba talaga perfect yung intro mo o Chinese lang? Hi guys! This is Anne! Welcome to my channel, Anne Vlog. So, don't forget to link. Ang hirap naman. Ang hirap naman pala mag-vlog. Anong kulang ko? Yung intro. Hi guys! Welcome to my channel. Hi guys! So, welcome to my vlog. This is Anne. Vlogs? Vlogs. Hindi kasi ako eh. Shot isa pa! One take pa. Take 2. Guys. So, hi guys! Welcome to my vlog. This is Anne Vlogs. Welcome to my channel. Don't forget to subscribe and like to my videos and click the notification bell. So, hey guys! Ito ang aking official first vlog. Yan. So, today, tayo ay mag-unbox ng bagong-bagong Huawei Nova 7i. Ganito pala yun, no? Ganito pala unboxing. So, by the way, ito ay nabili ko dito sa Qatar through online dahil COVID ngayon. Medyo ang open lang dito din sa Qatar is supermarket lang. So, medyo in-need din ng phone gawa ng may mga apps na kailangan kaming i-download dito sa Qatar para sa coronavirus. So, kailangan namin bumili ng bago. Dahil pag nag-download ka ng Etras app dito sa Qatar para sa coronavirus, kailangan ang Android is 5.0 ang version at pag iOS naman sa mga Apple, kailangan 13. So, bumili na kami ng Huawei Nova 7i dahil na-check ko sa reviews na maganda yung maganda yung specification niya, especially sa gaming, sa camera, at saka maganda siya. So, tingnan natin kung talagang maganda siya. Yan. So, papakita ko sa inyo kung bakit may advantage na bumili sa showroom ng Huawei. Tapos, na siya, ito yung pinopromote ngayon ng Huawei, yung meron na siyang Huawei App Gallery. Usually, ang ginagamit natin sa Google is, sa mga phone natin sa Android is Play Store. So, dito sa bagong-bagong Huawei Nova 7i, wala na siyang Google Play Store. Ang gagamitin is yung Huawei App Gallery. Yan. Sabi dito, meron siya, ang Huawei Nova 7i, meron siyang 128GB, which is good. Yan, yung mga mahilig mag-selfie dyan. Yan. So, meron siyang 8GB RAM. So, 8GB RAM, processor yung 8GB RAM is okay siya. Okay, mabilis siya. Mabilis siya pagka 8GB RAM yung sa phone. Tapos, ang nakalagay dito is crush green, yung color ng phone. Pero ang gusto namin talaga is sakura pink. Pero dahil sa hindi kasi ako guys fan ng online mag-online na mag-order kasi usually pagka nag-order ka online, ewan ko kung ako lang, pero expectation versus reality, minsan yung na-order mo is hindi yun yung exact na nare-receive mo. So hindi ako fan ng online. Kaya, pero ngayon dahil wala tayong choice, kundi bumili online para safe na rin. And dito sa supermarket, mabibili mo siya ng 999 reals, which is parang pag kinonvert mo sa peso, nagre-range din siya na malapit sa 14K. Titingnan natin kung maganda ba talaga yung crush green. So, i-open na natin ang ating phone. Yan. So, let's see. Medyo kinakabahan. Medyo kinakabahan din ako dahil hindi ko... Oh! Wow! So, ayan. Ang color ng crush green. Usually, nakikita natin sa mga reviews is yung sakura pink. Para siyang ombre, di ba? Meron siyang dalawang kulay. Pero ito is crush green na yan. Medyo naman siya, para sa akin medyo hindi naman siya sobrang green na parang pag inisip mo is yellow green. Para siyang meron siyang nagba-bounce yung kulay niya, para siyang blue green.
Itong camera niya, ang expected ko kasi doon sa picture, parang pag tiningnan mo yung picture, parang ang laki-laki ng camera niya. Like yung mga camera sa ibang brand ng phone, parang malaki siya pero hindi pala siya ganun kalaki, guys. So, ano na siya, quad camera na siya. Itong rear camera niya is 48 megapixels, which is very, very good. Pero itatry pa rin natin kung okay ba talaga siya. So, ano pang meron tayo dito? So, meron tayong, yun. Okay. Meron na siyang libreng transparent na cover. So, I think binibigay ni Huawei to kasi syempre bagong model siya. Bagong labas lang siya ng Huawei. Sa bagong labas ng Huawei, okay na yung presyo nito. Kasi usually, yung mga phones na lumalabas ngayon, sobrang mahal nila. Pero ito sa 14K at sa specification niya, okay na okay siya. And may kasama pa siyang clear na casing, which is okay din kasi pag ginamit nyo clear na casing, sayang naman kung bibili kayo ng casing na hindi na-cover yung likod. Sayang naman yung effort ni Huawei, 'di ba? Kaya kailangan maganda na clear yung casing nyo. Ano pang meron tayo? Of course, meron silang mga ganito. Uy, ayan, meron tayong charger. Yan, na ganito ang style. Kasi dito sa ibang bansa, talagang lahat halos ganito talaga yung style ng charger. Yan, kasi yung mga socket dito is tatluhan. Pero sa Pilipinas, I think hindi, karamihan dalawa yung saksak. Kaya pag umuwi kami ng Pilipinas, kailangan pa namin ng adapter. So ayan, yan, meron tayong headset, meron tayong cable ng charger. Ang ating, para sa ating charger. So, good to go. Magagamit natin siya. Okay. So, yan. I-try natin i-open itong ating, ang ating phone. So, bago siya, hindi ko alam kung saan ko siya i-open, guys. OMG. Lobat ata siya. Ano ba? Saan siya bubuksan? Ayun, guys, kung katulad ko kayo na medyo na... One eternity later. Yun! So, yun. Yung power, i-switch ng bagong Huawei Nova 7i ay dito sa gilid. Sa ilalim ng button ng volume. Yung makikita nating mga reviews, makikita nating mga, usually yung model talaga na pinapakita nila Nova 7i is yung Sakura Pink. First time kong, syempre first time ko talaga to, no? Maganda yung crash green. Tapos ito yung lalagyanan ng kanyang SIM card. At lalagyanan ng SIM card and pwede itong lalagyanan din siya ng memory card. Pwede natin siyang lagyan ng up to 256 GB na memory card. So, meron ka ng 128 na built-in internal memory. Tapos, meron ka pang 256. Ito yung magiging pag in-open nyo na ang inyong Huawei. Ito na siya. Yan. Di ba maganda? Maganda siya. Yung crush green. I-try natin yung camera. Kasi, tingnan natin kung okay ba. Maganda ba ang camera niya. Ang linaw. So, try natin yung selfie ng Huawei Nova 7i. Okay. Tapos, pag nag-selfie ka, pwede ka nang mamili ng mirror reflection. Pwede mo siyang i-on or i-off. So, gusto ko siyang i-on. Okay. Yun. So, try naman natin yung video. So, zero beauty. Pwede siyang i-10. Kung gusto mo ng malakas na filter. Parang siyang may filter, guys. Pero okay naman yung kanyang yung sa rear to kasi meron siya 16 megapixel.
Kita niyo ba ang mga pores? So, okay naman siya. So, guys, ito na ang bagong-bagong Huawei Nova 7i at complete accessories. So, di naman ako nagsisi sa crush green kahit yung gusto ko talaga is yung sakura pink. So, dahil bumili nga ako sa showroom ng Huawei, meron tayong fresh na Huawei gift. Yan. So, tingnan natin kung ano yung laman. Actually, alam ko na syempre yung laman. Tingnan natin kung ano ba, okay ba yung gift ni Huawei para So, excited na ba kayo na buksan natin tong Huawei gift? So, napakalaki ng box niya. Let's see kung malaki ba yung nasa loob. Ayan, buksan na natin. Not bad kasi pag bumili ka sa supermarket, ganun yung price pero wala kang gift. Pero pag bumili ka doon sa Huawei Showroom, dahil meron silang promotion hanggang May 31, so nakakapasok tayo doon. Nagulat din ako sa box na to, napakalaki niya. Akala ko, maliit lang siya. Ni-expect ko. Uy, yun, baligtad. So, tadan! Ano yan? Wow! Ang lakas-makasasal ng regalo ni Huawei. So, ito ay Bluetooth speaker. Yan. Ito yung regalo ni Huawei. Yan. Bongga. So, ito ay Bluetooth speaker. Yan. Actually, ang free gift ko dapat is Bluetooth speaker at saka power bank na 6,000 mAh. Pero dahil wala silang available na power bank, deliver na rin nila yung item and ipa-follow up daw. To follow daw yung power bank. So, merong ganito. Ito, hindi ko alam kung para saan. Ano ba to? Yan. Ano siya? Para siyang 5 piso. Saka, meron siyang ganito. So, siya. Ayaw niya magpakuha. Yan. Meron siyang ano to? Charger. Tingnan natin kung saan ipapasok tong ano. Okay. So, itong Bluetooth speaker ay ma-open mo siya through USB. Tingnan natin dahil meron ako ditong power bank. Kaya pala ang regalo ni Huawei, parang naiintindihan ko na. Ang gift ni Huawei is power bank and Bluetooth kasi kailangan mo talaga ng power bank sa speaker. So, titingnan natin kung tutunog siya. Ayun! So, yung okay. Naka-sticker kasi siya, guys. Sorry, medyo sumunga ako sa part na yun. So, ayan. Ang cute-cute naman. Ang cute ng Bluetooth speaker ni Huawei. Try natin kung maganda yung tunog. Yun. Naririnig nyo ba? Ganda! Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabi ang ganda ng speaker. I think na regalo lang to ni Huawei pag bumili ka ng Huawei Nova 7i. sa pinagbabawal nila. Ganda. Tapos nag-iiba-iba yung kulay niya para ka na rin merong good vibes. Yan. Very nice. Maganda. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. So, very good na makabili tayo ng Huawei Nova 7i na may libreng Bluetooth speaker. Yan. So, ayun guys. Masyado tayong napagod sa araw na ito. Yan. So, sulit naman yung pagbili ng Huawei Nova 7i. So, okay naman din sa kulay, okay din sa free gifts, ang kapa, parehong presyo pag bumili ka sa labas. Pero pag bumili ka dun sa showroom nila, hindi po ako endorser sa showroom nila. Pero, so far, ito yung pinaka-okay na nabili ko through online. Thank you, Huawei! Hindi to sponsored po ni Huawei, Binayaran ko po ito. Yan, pero thank you dahil meron kang binigay na gift na hindi lang basta-basta gift. Napakagandang gift nito. So, ayan lang guys. Hopefully you will subscribe on my YouTube channel. And
And see you guys on my next video. Bye!